Yan, magpi-plate na tayo. Sarap, guys. Hello everyone! Welcome to Master Che! Today, gagawa naman tayo ng tortang talong. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Ngayon, ang una nating gagawin ay mag-iihaw muna tayo ng talong. Papakita ko sa inyo kung paano ang style ko ng pag-iihaw ng talong. Ito na, iniihaw na natin ang ating talong. Sundan natin na apoy. Yan. Ihawin lang natin ang ganyan. Malalaman nyo kung okay na yung ating talong, pipindot-pindutin nyo lang. Pag malambot na siya, pwede na. Ito, matigas pa. Tayin lang natin lumambot. Yan, malapit na. Konti na lang. Yan, okay na. Pwede na natin patayin. Ngayon, narito na ang ating talong. Meron tayong inihaw at meron din akong itong pinakulo lang natin sa water. Binoy lang natin siya. Yan, ngayon habang pinapalamig natin siya, iset aside muna natin. At gawin natin ang ating giniling. Ilalagay natin to sa ating tortang talong. Lagay tayo ng oil. Initin lang natin ng konti. Hiwa lang tayo ng onion para masarap ang ating torta. Didiretso na natin sa ating pan. Yan, and then lagay na natin ang ating garlic. Yan, sunod naman natin ang ating tomatoes. Hiwain ko lang. Mas maraming tomatoes, guys, mas masarap. Yan, lagay lang natin ulit sa ating lagyan para pagsali natin ay sabay-sabay. Yan, lagay lang natin sa ating pan. Yan, lalagay na natin ang ating ground pork. Ayan, titimplahan lang natin ng salt and pepper ang ating ground pork mixture. Ayan, lagyan natin ng salt. And pepper. Then, haluin nyo lang. Habang hinihintay nating maluto ang ating giniling, babalatan naman natin ang ating eggplant. Meron tayo ditong water para mas madali ang ating pagbabalat. Babasain nyo lang yung kamay nyo, tapos lalagyan nyo rito yung balat para mas madali. Yan, ganyan lang, oh. Yan, ganun lang din ang ating nilagang talong. Natin ang ating giniling. Ayan, luto na. Tikman lang natin kung okay na yung kanyang alat.
masarap ang ating mixture. Medyo aalata natin ng konti ang ating ground pork kasi yung ating egg hindi na natin titimplahan. So, kailangan medyo malasa ang ating giniling. A few moments later. Ngayon, buksan na natin ang ating mixture ng giniling. Ayan, okay na. Sali na natin sa ating nilagyan. Ngayon, gagawa na tayo ng ating torta. Kailangan natin ng medyo maraming oil sa ating torta. Ayan, maglalagay tayo ng 2 egg. Ayan, ibibit lang natin. Ngayon, lalagyan natin ang ating ground pork mixture. Kaya, i-mix natin para kumalat yung mixture natin. Pwede pa natin dagdagan. Then, lalagyan natin ang ating inihaw na talong. At ilalagay na natin sa ating pan. Yan. Yan. Ayan, ngayon gagawa naman tayo ng sa maliit na pan para maliit naman ang gagawin nating torta. Isang egg lang ang ginamit natin. Ayan, lalagyan din natin ang ating giniling mixture. Tapos gamitin naman natin ang ating nilaga na talong. Press lang natin. Press lang natin yung talong. Ayan, ilagay na natin sa ating pan. Ayan, magpi-plate na tayo. Ngayon, itong ating mixture, basta every time na gagawa kayo ng torta, ready na siya. Pwede nyo ilagay sa isang container na may cover. Then, i-ref nyo lang. Or kung gusto nyo, i-freezer nyo. Para tuwing gagawa kayo ng torta, meron na kayong ready mixture ng giniling. Narito na ang ating tortang talong na napakasimple, guys. Ngayon, titikman na natin. Kuha tayo ng isa. Ngayon, titikman na natin. Siyempre, meron tayong ketchup para sarap ang ating torta. Sarap, guys. Sana try nyo gawin ang ating tortang talong sa inyong mga bahay. Napakasimple lang. Gusto ko lang pong mag-shoutout kay Mami Adelaida Valdez. Hello po sa inyo. And kay Fernan Constantino, happy 1K subscribers. Good luck sa'yo. And sana mas dumami pa ang ating mga subscribers. And please guys, don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. God bless you all. See you again next time.